May naka-live kayo. Puta eh. Pupunta na sila? No? Sit. Naka-live daw kayo. Nakasarap ng tulog ko eh. Kasi ito rin ang likod ko. Hello po. Ang gandang hapon. Pagod yan. Pagod magluto. Luto-lutuan. Siyempre kayo lasing. Ano pa ba? Pagluto mga ko. Pamilya Patang. May laway ka, Nod. May palis na laway ka. Wala mainit. Pinaglutuan mo kasi kanina, magpainit sana ako eh. Sarap at tulog eh. Kasarap dito oh. Okay. Work again. Back to work. Yung kanya na lang yan. Nata. Pwede pa na ba? Ito, pag-ahit eh. So, ayan mga kaduragan, nag-harvest tayo ng mais ngayon. So, katatapos lang namin kumain. Sobrang init. Yung mga ligaya. Ito mga kamay. Ha? Okay. Naka-live ka dyan oh. Di taas ka pa. Pa, saan kila kaihi? Ha? Kaihi, saan kila marisol? Aha. Sige, taas mo pa. Kape. Kape. Ba't pula yung seeding mo? Diba? Sa dami ng dugo. Oh, wala. Hindi naman itim. Wala nang mainit? Wala na. Ano sila guys? Mga pagod. Napagod ko sobrang init kasi Mainit pa. pero kain pa. Nawag kang bumawas ka dyan na. Karayan. Puro ko na. Datili na. Ito na eh. Sino tagkil ka nata yan oh. Doon na sila. Alauna na siguro. Wala man tubig na mainit na eh. Pantanigan? Yun eh. Yung sila ko sabi ikon, Nandiyan pa sila. katalis. Natulis yan? Ipapag doon eh. Sundan natin dito. Wala. Lakas lang. Sabi ka bati ako sa ako, pulis na yung pan. Tara pa ilang para magpagod mo. Mamamit ka natin. Ante, Yun nga. Nakalive Bilis ang ka. bawon, kikili ka bawon na. may muta kante. Bukas na yung bawon. Katulog eh. Mga isang linggo pa. Isang linggo pa bago magbabaw. Hindi, mga babago na talaga yun.
Ngayon pala yun, And bago shoutout doon. po kay Sir Rod ATV. Kay Yolanda Pistano, hello po, magandang Hindi ko hapon. ano, dahil Katulog ang ating mga viewers. Lagay sabay din. Hindi sa init kasi iyon, kaya pa. Kaya parang nabalon ka. Hello po Sir Melvin Lacena at kay Ma'am Janet. Hello po. Hello po, gandang hapon. Pagod ka daw, Auntie Pasay. Pagod nga sa init. Kainit kasi. Kay Ma'am Rose San Juan, hello po. Ay! Katawag ka. Tambay sa kubo, hindi. Hindi ako nakatulog kasi po. Oras yun. May nagkagat-kagat sa akin sa ganito. Wala man din sa akin. Sige. Ikaw, maliit. Dito siguro. Wala man dyan, nagbigan ko. Wala din dyan sa akin. Kung meron dyan, hindi rin ako nakatulog din ng gusto. Tutukin mo, bayag mo. Salamat Ay, ako lumus. sa naginig. Lumuwas po sila Sir June Chope. Chope. Chupe? Chupe. June Chupe. Sa Manila po si Ate Greta at si Ate Manona. Yung upload ko po kahapon ay late upload po yun. Akala nila nakabalik na sila. Si Ate Joanna at Ate Greta, yung mga comment nila din. Welcome back, Greta and Joanna. Nakabalik na pala kayo. Hello po kay Proud Isabella. Naimbagnal daw kakab sa Team DFL. Kay Ryan Marbaldos. Ganda niya ako. Ay, ganda. Kay Wesley De La Cruz Aquino, hello po. Hello po. Hello po, gandang hapon sa inyong lahat yan. Ingat kayo dyan. Kami ay maglakad-lakad na. Kami mamilitas na naman ng mais. Kami pa kami pitasin. Nabandag ni Uncle Nano. Namanugan. Hindi lang siguro natin yung panahon ko. Lagi sa kone. Kuranak, Lumaga umayak pa doon na ya. gabihan. Di, Ah? halos mo yung isang mais na. Umayak pa ya. Anong harga mo ko kumito? Iso Ano pa. ito guys yung mais ni Ate Greta. Oh. Parang ngipin ng tigagaya. At 90%. Kasi ka napipinta. Yung mundo. May kada pwede ka nangingiti. Lorraine, mais na. Madalang. Pero magaganda. Magaganda rin kaya yung doon banda sa dulo. Maganda doon, kalalaki. Sa, Doon na daw. oh, di yung sa baba lang. Kaya pa Wala. alisin dito oh. Sa dua ka ba natin tumasan? Pasay. Ha? Pagkain siguro akan dyan isang kabahan. Basta ilaton. Kada surok na 20. Pagkaumpan. 20 sacks. Nagabun na po ako, di matulog pa ko yun. Nandun pa yung matulog siya. Kaya hindi na bantahan ito oh. Grabe eh. Nagtakot tao. Hello po, Ma'am Lelet Nagares. Mamahalay Kay mo na. Ma'am Lynn Fernandez, hello po. Nanunod na may. Ako ang magdadanda. Kay Rowell Flora. Hello po. Shout out sa inyo dyan. Ingat po palagi. Pakamusta na lang kay Gigi. Haha. Magana gid nila mga ulo sa Colombo. Salamat, nag-araw din. Nakapatayo. Kaya nga, Ako hindi pa ako nakalabas. sana ganito kung magbiyahe tayo. Kailan ka magbawasan ta? Opo. Yan. Sana kung maganda ang panahon guys. Baka sa Sunday ng madaling araw ang alis namin dito. Balik kami. Ano muna, Dapat yung matagal takbo. mag-relax. Next. Magsamba na tayo ng hapon sa buo. Oh.
Sarap sana maligo sa ilog eh. Ay, Kaya kalabo nga. man. Kaya po. Kung wala pang sana ganito, no? Iligos ko lang ta. Kailan ba yung birthday sa Isay? 27. 27. Kaya Simula nga, na ata yun? may git isang linggo nag-ulan-ulan eh. Ngayon lang nag-araw. Pala nag-init. And advance happy birthday kay Sir Eduardo Tañedo from Victoria, Tarlac. Ang luwang pa ng aming pipitasan guys, yan. Nasimulan na namin dito. Tapos may kasalubong kami dun sa dulo. Yo, tara. May masalaman sa birthday. Patay na yung mga salingit niya din now. Hello po kay Sir Jesse Adventures. Matuto niya. Kay Sir Obet Navarro. Navarro. Balik ka nung mas malaki pa ka tayo kaya lutlot lagi tracer nila kasama ng tubo. Tanggal man tayo pag ginilay. Reset. Lalo pag ibilat mo daw, wala daw eh. Ah, tumuturong tao. Still yung tabako ng Sakit, tiyo. eh. Oh, diba? Sa loob ang uso. Kaya niyo ba yun? Ano, magpainit kami tubig? Oo. Siguro na kamay? Igipan ko muna to, Will kayo. Sige. Siguro na ko. Sige, mag-arawan kayo muna na daw. Paghugas ka. Hugas kami ng plato. Ay, Diyos ko. Sarap matulog eh. Ay, nako. Tabiyag. Di manalon. Kaya nga. Hindi naman na masyado ng gulong kasi. Sakit tayo tumo ko nga palit di motor. Kaya nga ako bumi ko dyan gan kuha. Gaw is na tutumo ko niya. Ano ka pa niya? Hindi ka nag... Ay! Hindi ka na kasi nag-agaw. Arali ko nagpangaro ka. First time namin dyan ay nagbaba ng nakaraan. Ante, hindi ka natakot magtawid sa dam? Hindi. Nasanay na ako rin. Wow, masanay. Ngayon ka lang nung baba. Meron pa noon yan. Naglagay na naman sila noon na may baha. Hindi na naman nila nila. Kaya alam nilang naggawa sila dyan ng hagdan. Maulit na naman. Ewan ko ganun kaya. Hindi ka pagkabangag. Dapat yan ang inigibad ni Anod pala. Saka dito na ako magpapaya. So, ayun guys. End na natin itong live. Pinakita ko lang yung aming kwan. Kaganapan dito. Ano na kami guys? Wala mo nakaisip. Bato Okay. na tayo. Dito sa part na to guys, maliliit yung kanyang bunga. Yan.
Pero doon daw sa dulo, malalaki daw doon. Kaya puntahan natin ngayon. Bye-bye po. Bye-bye guys. Bye-bye. Punta na kami magpan ng mais. Makiarawan. Ingat po kayo dyan.